Ngayon ay August 20, Friday. Pupunta ko maglaba sa Wilson kasi may coins laundry doon. Ibibideo ko ang daan sa gabi, oh. Okay. Ito yung kalsada sa gabi. Makita nyo sa gabi kung gaano kasaya ang Bathurst and Wilson, ha? Drive ako. May laundry doon sa bahay, kaya lang maliit lang. Ay dito, malalaking laundry yan dito. Kaya malalaking laundry dito. Kaya mabilis dito. Bibidyo ko, ito yung dating tulay sa may 401. Bibidyo ko lang. Ito na tayo sa Bathurst and Wilson. Ito na yung dating binupload ko, Tim Horton and Petro Canada. Nandito na tayo sa Wilson and Bathurst. Ito na yung TD Bank. Yan na yung no-frills ang TD Bank. Okay, tinan nyo ang Bathurst Wilson, no? Oh. Diyan tayo mag laundry, malapit lang, di ba? Yan. Yan ang laundry sa loob. Yan. Coins laundry, yang lalabas si ako. Wala pa si Mrs. eh. Si Mrs. nasa trabaho, nag-overtime. Okay, turn off the car. Okay, patayin ko muna engine. Dalawang load ako. Nandiyan na yung damit ko. Kailangan puno. Yung may kulay, yung may puti.
Ito, nilagyan ko ng pre-wash detergent. Saka ito sabon, detergent. Saka itong huli, ABC. Yung pangatlo, lagyan ko ng Downy softener. Lagyan ko ng softener. Madali lang mag-laundry dito kasi yan, damihan natin para mabango. So pre-wash, nilagyan ko na ng sabon na isa, pero ito dalawa nilagay ko. Tide, nilagay ko Tide para ano siya, malaki itong load niya, itong laundry. $3.25 itong maliit, pero marami na yan. Ito naman, itong isa medyo malaki-laki, $4.25. So lagyan natin siya ng coin. So dollars ngayon $4.25. Lagyan natin ng $4.25. Itong loni $1 yan. Lagyan natin ng 1 2 3 4. So 4 plus 25 cents. Okay. Now, select cycle. So dahil yan ay may kulay, lagyan natin ng siyang colors. Lagyan na natin bright colors. Okay, colors. Fresh colors. And then 30 minutes pre-wash. Ayan, pre-wash. Pag nag-pre-wash siya, half an hour, select cycle 1. 38 minutes cycle. So 38 minutes kasi nilagay ko sa permanent press, pre-wash. Nilagay ko sa marami siyang load kaya nilagay ko sa permanent press, super cycle. Naglulog na siya. Yan yung pre-wash. Katapos ang unang katapos niya, susunod ito. Tapos yan huli, softener. Okay. So kunti ang naglalaba paggabi. Inaantay ko muna yung damit ko na naglalaba. Umupo muna ako. Itong coins laundry. Sa kabilang side. Kukunti. Kunti ang naglalaba. I-upload ko to ngayon din. Ito yung palitan ng coins. Saksak ka ng dollars, lalabas dito coins. Change. Okay, i-upload ko na ito ngayon. Okay, bye. Ito yung may kulay, pinaghiwalay ko. Ito yung makakapal. Pinaghiwalay ko para ito yung taas. $1.25 yan kasi makakapal. Lagyan ko sa natin ng $1. Tama na muna yan, baka tiyo na yan, start. Pwede naman natin dagdagan. Tapos ito $1 din. Ay nako, ito ko sa labas sa parking. Ito yung mates ko. Hi mates. Ito yung mates ko, kasama ko. Hindi ako nakapaglaba dahil busy ako doon sa Hamilton. Gawa ko ng outlet. Gawa ko ng electrical. Kaya hindi ako nakapaglaba. Tatlong balik kami doon sa Hamilton. Kaya ngayon laundry time. Okay?
Oh, pwede na i-upload to. Oh. Tapos na, tuyo na. Maganda mag-laundry dito dahil pagkatapos mag-laundry, mag-dryer, tupi na oh. Damit, uwi na tayo. Ako na lang. Bye.